Hello, good morning mga kaibigan. Ang ating pong vlog ngayon ay tungkol po ito sa Bulusan Volcano Natural Park na kung saan nga po ito ay located somewhere in municipality of Bulusan, Sorsogon. Mga kaibigan, tayo po ay napasal dito at in-explore po natin itong kagandahan ng Bulusan Lake na kung saan nga po ay mamamangha kayo kung kayo po ay pumunta rito sapagkat napakaganda po ang lugar na ito. At dito po makikita yung Bulusan Volcano na kung saan nga po ay partly ay makikita po ninyo at yun pong lake na sinasabi ko ay ito po ay napakaganda at marami pong mga kababayan natin ang nag-i-explore dito at tinitingnan at nagkaka-kayaking. Meron din po pwede kayong mag-rent ng isang floating boat at pwede rin po kayong mag-view na dito po sa floating or dito po sa viewing deck dito pong Bulusan Lake na kung saan nga po yan po nakikita po niyo yan po yung Bulusan Lake at yan po yung viewing deck nitong Bulusan Lake na kung saan nga po napakaraming mga kababayan natin ang nandito at namamasyal para po makita itong kagandahan ng Bulusan Lake. So kung interesado po kayo mga kaibigan, ayan po yung Bulusan Volcano na kung saan nga po mga kaibigan ay napakaganda po ang Bulusan Volcano na nakikita po niyo yan at makikita po ninyo na talaga pong virgin forest pa po mga kaibigan at napakaganda po ang lugar. Kung gusto po niyo mag-relax at unwind at unwind at para po maibsan ang inyong mga stress sa buhay ay dito po kayo pumunta at napakaganda po itong Bulusan Lake. Ulitin ko po, ito po ay nasa municipality o Bulusan dito po sa lalawigan ng Sorsogon.